Martic vibes! Hello guys! Welcome back to my channel, Martic Vibes! So yun guys, for today's videos, ay meron kaming activities na gagawin. Merong simultaneous earthquake drill ngayon guys na gagawin. So let's go! Duck, cover, and hold! Magkaroon ng building inspection, magkaroon ng worksite inspection, at alamin kung anong mga gawain, mga equipment, mga materyales na ginagamit sa workplace ang posibleng maging sanhi ng kamatayan o pagkasugat ng mga tao. Ayusin, better day. Maraming salamat po, Sertss, sa inyong napakapag-update sa atin ngayong umaga ito. At para sa layunin natin ang palakasin ang tatandaan ng sambayan ng Pilipino. At katulad po ng sinabi ni Sertss, maraming salamat po for atingin patungkol sa geologic hazards at sa mga pamamaraan kung paano tayo nagiging ligtas sa mga bandang panganib na ito. I would like to call on the Undersecretary of the Department of Science and Technology and currently the officer in charge of the Philippine Institute of Volcanology and Seismology. I would like to call on Dr. Magandang umaga po, Dr. Lalo na kung may sulong pagkatapos ng lingkod. Kumonsulta sa mga eksperto kung may problema sa mga istruktura. Alalahanin ang lindol mismo ay hindi nakakamatay, pero ang mga istrukturang sira o masisira, yun ang nakakamatay. Earthquakes do not kill people, building collapses. Letter H, handa dapat ang lahat na nakatuon sa workplace preparedness o kahandaan sa lugar ng mga trabaho. Ang mga magagawa ay mahalaga para lumago ang ekonomiya ng bansa. Mahalaga ang buhay nating mga magagawa. Go! Maintain social distancing. Hirapan siyang tumayo at ibalanse ang mga nakasalit sa pader ay nagsipag. Count up! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Good, gentlemen. Okay. Anything? Forest meeting there. Okay, responders up. Conduct search and rescue. Responders, conduct search and rescue. Go.
Sertss, handa, follow. So yun mga ka-good vibes, tapos na yung aming simultaneous earthquake drill. So sana may natutunan kayo sa video na to. At lagi nating tatandaan na kapag merong earthquake, let's do the duck cover and hold. So yun, sabi ni Yusik Solidum na hindi nakakamatay ang earthquake. Ang nakakamatay ay yung building na nag-collapse at yung mga hard object na maaaring tumama sa iyo. So yun, wag nating kalimutan ang duck cover and hold at isipin natin ang kaligtasan natin. So lagi nating tatandaan na ligtas ang may alam. So maraming salamat sa inyong panonood guys, and keep safe.